Ayan, drink ko guys. Parang may bag siya lumulutang. Hello guys. So andito kami sa sa Lowe's. Nag-pick up kami sa namin insulation. Tapos si Habi pumasok sa loob. So ako lang dito naghintay kasi ako kanina sa sa mga naghintay ako sa insulation kanina kasi dinideliver nila nandoon sa likuran. So ngayon, drinking my water na may lemon, chia, I think chia seeds, tapos na cantaloupe. So, is look weird kasi parang may bag siya na lumulutaw pero hindi siya, you guys. Taon guys. Naghulat taon ko sa kumbana. Tugaya uy. Anyway, pumasok siya kasi may bibilin siya na gamit para sa sa shop. Tapos while ako, you guys, nanonood ng mga posts sa Facebook, sa FB, oh my goodness, natimtid ako. Gusto kong magluto, you guys, ng what do you call this one? Binignit. Gigotom ko ginulat ni Mana, you guys. Oh my gosh, I got tempted na magluto ng binignit. Kaso lang, oh my gosh, bawal sa akin ngayon. Gusto ko kasi you guys, magbawas-bawas muna ng kain ng rice. So guys, mayroon na kaming insulation. Dami. Get cold? Yeah. Me too. So guys, mag-jacket ako kasi mahangin ang ginaw. Diyan ko kayo lagay. Mahangin siya kaya mag-inaw. Stuck. So yung insulation kailangan namin ipasok sa loob. So magsimula ako dito. So guys, ito yung tubig na dala ko today. I'm gonna make, you know, those little cheese things. Hello you guys, good evening. So dito kami sa namin sa shop, trabaho. So sineswitch namin ni asawa yung schedule or time. So mag-start kami ng magtrabaho ng gabi dito sa shop namin. So napansin niyo ba guys? The alarms making noise. Yung namin creepy tree, pretty creepy tree. May na siya, may tumubo, may dahon na siya pero ang liliit. Tapos ang grass, humaba na you guys, sobra. So, dito lang kami. Hi babe! So, ngayon it's 7:20 something, basta 7 o'clock na siya you guys. So, nag-decide kami na magtrabaho ng gabi kasi mas yung ni Habi, yung niya, feeling niya, gusto niya magtrabaho ng gabi. And yeah, kasi you guys, gustong-gusto niya magtrabaho ng gabi kasi pag umaga, he's not a morning person, gusto niya matulog ng mahaba.
Sobrang ganda ngayon, guys. Ganito yung ano yo guys, spring or summer. Matagal siya mag-dark. Pero pag winter, maaga siya, parang mga 5 o'clock, mag-dark na siya. So ngayon mga ano na, 7:23 na. So still light. So magtrabaho muna kami you guys. See you later. And I'm going to the back. Okay. That's really. Curious cat. You don't like the grass? Where? Yung magpahaplos ay. Hey, what you doing there, Sophie? What happened? Are they dead? Okay, Mom. Hi. Yung hindi makita. So mga lang 35 minutes, so around like 36. Yan lang. Hindi ko na kaya maglakad ng malayo kasi ako lang mag-isa. So andito kami ni Sophie. Come here, Sophie. What is that, Sophie? Oh, there's the ants. I think kinagat siya ng ants. Sophie.
Sophie. Ganda talaga yung araw. Ano na yun guys, mga 6:38 na. So ganito yung ganda yung weather today. Maganda yung maglakad kasi hindi siya mainit at saka hindi din siya maginaw. Psst, psst, psst. It's all about Sophie. Gustong gusto niya pag nandito din yung may kasama siya. Ano ba yan, Sophie? Hey, Sophie, where are you going at? Hey. Psst. Ang ganda ng you guys. Sun. Nakaupo ako dito sa driveway. Naglakad ako ng 30 minutes. Pusa namin nandoon. Yeah, I just got from walking. Walking. The sun is so pretty. Hi, Sophie cat.